may bagtay. Ano ba po ito? Ako? Ako mo? Meron? Gabi pag-asa mo di. Gabi pag-asa. Gabi pag-asa mo di. Gabi pag-asa mo di. Lupay bihi mo ba? Dala ka niya. Ay, kakal irin. Ay, kabak na yan. Magila eh. Magila ito ba di? Lagi na. Yaka mo ba di aja? Yung tayo paano mag-nakal di. Diyan. Kanata. Dalawang to. Hi, Hi po. Hi, love. Sardo nga aja yung sardo mo. Balik ko po.